Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Magsisimula na ngayong Martes, September 9, ang third and final tranche ng dagdag singil sa toll fee sa Subic-Clark-Tarlac Expressway o SCTEX matapos aprobahan ng Toll Regulatory Board o TRB. Batay sa desisyon ng TRB, madaragdagan ng 64 centavos kada kilometro ang toll para sa Class 1 vehicles gaya ng kotse, jeepney at motorsiklo. 1 peso at 29 centavos naman kada kilometro para sa Class 2 gaya ng malalaking SUV at may trailer. At 1 peso and 93 centavos kada kilometro para sa Class 3 o mga malalaking truck. Sa bagong toll adjustments, tataas ng 25 pesos ang bayad ng Class 1 vehicles mula Mabiga Interchange sa Babalacat City hanggang Tarlac. 51 pesos para sa Class 2 at 75 pesos para sa Class 3. Para sa rutang Mabiga hanggang Tipo, Hermosa, Bataan, aabot sa 40, 80 at 121 pesos ang dagdag para sa tatlong klase ng sasakyan. Ipinaliwanag ng TRB na bahagi ang taas singil ng nakabinbing periodic adjustments na dapat ipinatupad pa noong 2021 at 2023. Ngunit hinati sa tatlong yugto pang hindi mabigla ang mga motorista. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng SCTEX na tuloy-tuloy ang kanilang mga proyekto para sa mas ligtas at maginhawang biyahe. Kabilang dito ang RFID system upgrades, karagdagang security cameras, maintenance works at mga pasilidad gaya ng rainwater collection systems sa mga rest area. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.